Magandang umaga mga bata. Kamusta kayo? Ako rin, nasa mabuti din akong kalagayan. Ngayong umaga, ang pag-aaralan natin ay tungkol sa morpema. Ano nga ba ang ibig sabihin ng morpema? Tama, pag sinabi natin morpema, ito ang pinakamaliit na bahagi na bumubuo sa salita. Ito ay may sariling kahulugan, kaya hindi ito isang pantig lamang. May mga anyo ang morpema. Una dito ay ang morpemang salitang ugat. Pag sinabi nating morpemang salitang ugat, ito ay binubuo ng salitang walang kasamang panlapi. Ito ay may salitang payak at ito ay tinatawag na malayang morpema. Narito ang ilang halimbawa. Dagat, puno, buwan, tubig, at apoy. Ang isa namang anyo ng morpema ay ang morpemang panlapi. Pag sinabi natin morpemang panlapi, ito ay may taglay na kahulugan sa sarili. Tinatawag din itong di malayang morpema. At syempre, hindi ito makakatayo sa sarili. Kinakailangan pa itong samahan ng isang malayang morpema upang magkaroon ng ganap na kahulugan. Ang morpemang panlapi ay may iba't ibang posisyon sa salita. Una dito ay ang unlapi, gitlapi, at hulapi. Pag sinabi natin unlapi, nasa unahan ng salita. Tingnan nyo ang mga halimbawa. Magluto, umikot, pabalik, maganda. Anong panlapi ang ginamit sa salitang magluto? Tama, mag. At ano naman ang salitang ugat sa salitang magluto? Magaling, luto. Ang panlaping mag ay nasa unahan ng salitang ugat na luto. Sa umikot, anong salitang ugat? Tama, ikot. At ang panlaping ginamit ay mahusay, At ang ang panlaping ay nasa unahan ng salitang ugat na ikot. Sa pabalik, anong salitang ugat sa pabalik? Tama, balik. At ang panlaping ginamit ay pa. At ang panlaping pa ay nasa unahan ng salitang ugat na tama, balik. Ang salitang maganda, ano ang panlaping ginamit dito? Magaling, ma. At ang ginamit na salitang ugat ay tama, ganda. At ang panlaping pa ay nasa unahan ng salitang ugat na ganda. Sa patubig, ano naman ang salitang ugat dito? Mahusay, tubig. At ang panlaping ginamit ay tama, pa. At ang panlaping pa ay nasa unahan ng salitang ugat na tubig. Tama. Sa gitlapi naman, pag sinabi naman natin gitlapi, nasa loob ng salita. Tingnan nyo ang mga halimbawa. Una dito ang salitang sumali. Sa tingin nyo, anong ginamit na panlapi dito sa salitang sumali? Tama, sali. At ang panlaping ginamit ay at ang salitang ugat ay sali. Magaling. Sa salitang tumakbo, anong salitang ugat dito? Tama, takbo. At ang ginamit na panlapi ay magaling. Sa salitang kinain, ano dito ang
salitang ugat. Tama, ang salitang ugat ay kain. At ang panlapig ginamit ay in. Tama. Sa salitang sinipit, ano dito ang salitang ugat? Tama, sipit. At ang panlapig ginamit ay in. Magaling. Sa salitang bumuhat, ano dito ang salitang ugat? Tama, buhat. At ang palaping ginamit ay magaling. Napapansin niyo mga bata, ang in ay nasa gitna ng mga or nasa loob ng salita. Ngayon naman, ang hulapi. Pag sinabi naman nating hulapi, nasa hulihan ng salita. Tingnan niyo ang mga halimbawa. Sabihin, balatan, tanggalin, sulatan, at alisin. Ano ang salitang ugat sa salitang sabihin? Tama, sabi. At ang ginamit na panlapi ay in, magaling. Salitang balatan. Anong salitang ugat dito? Tama, balat. At ang panlaping ginamit ay tama, an. Salitang tanggalin. Ano ang salitang ugat dito? Tama, tanggal. At ang ginamit ay at ang ginamit na panlapi ay in, magaling. Sa salitang sulatan, ano kaya ang panlaping ginamit dito? Tama, an. At ang salitang ugat ay mahusay, sulat. Sa salitang alisin, ano kaya dito ang panlaping ginamit? Magaling, in. At ang salitang ugat ay alis. Tama. Okay, napapansin nyo mga bata na ang panlaping ginamit sa mga salitang ito ay nasa hulihan. Okay? Magaling mga bata. At ngayon naman, ang gagawin nyo ay sasagutan nyo ang pahina 7, gawain 1, 2, at 3 ng inyong MP module. Ipapasa nyo ito sa darating na Biyernes sa isang account ni Teacher Tina. Yun lamang mga bata. Naway nagbigay ito ng aral sa inyo. Hanggang sa susunod po rin nating pagkikita. Paalam!